Ang isang macho dancer na naging milyonaryo dahil nakatanggap ng 1,000,000 na tip mula sa isang VIP customer sa Adonis Gay Bar. So ayon sa pamunuan ng bar, ito po ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan na may nagbigay ng ganitong kalaking halaga bilang tip sa isang dancer. So sa kasulukuyan po, naghahanap daw ng mga bagong macho dancer ang Adonis Bar na pwedeng kumita ng 100,000 petot hanggang 150,000 petot kada buwan. At bukod pa sa mga tip mula sa mga customer. Ang qualification daw po ay una, dapat yummy ka o out ka na. Pangalawa, dapat medyo gwapo. O kung hindi ka gwapo, pangit ka, ay out ka na rin. Pangatlo, dapat parang ahas ka raw gumiling. So meaning, para kang pork na ginigiling. Ay! Pang-apat, dapat daw mabait. At panglima, eto, malaki ang sawa. Ano, kayong malaki yung sawa. Oy, kaya ka na maging macho dancer. Etong tropa ko bigla nag-PM sa akin. Sabi niya, nagpa-practice na ako ng choreo. Nagpa-practice na ng choreo para maging macho dancer sa Adonis. Uy, pero talagang sa totoo lang, balita ko, ang dami talaga na kumikita ng sobra dahil sa pagiging macho dancer. Pero syempre, hindi po pwedeng magaling ka lang gumiling. Katulad nga ng nabanggit na requirement, dapat malaki rin ang sawa mo. Kasi feeling ko, kaya ang laki ng VIP yung binigay na tip ng VIP, dahil kasi malaki. Malaki talaga yung sawa. Ano kayang ginawa ng macho dancer na yun para magkaroon siya ng 1,000,000 tip, no? Inimagine ko tuloy, yung sawa ba niya, naipatong niya sa balikat niya? Ganon ba kahaba? Yung sawa mismo? I mean, yung hair niya, ganon? Or paano ba, sumayaw ba siya? Gumiling ba siya sa ibabaw ng table? Tapos, lumambitin sa chandelier? Alam mo yun, nag-iisip ako ng talagang extreme na ginawa nitong macho dancer na to para ma-deserve niya yung 1,000,000 petot. Kasi, hello, saka ba naman kikita ng 1,000,000 sa isang gabi lang, sa isang pagsasayaw mo lang? Wala, diba? Although, yung ibang mga artista, yan, isang appearance lang nila, milyon-milyon na. Pero, macho dancer, ang husay naman nun. Feeling ko pinulupot niya yung sawa niya dun sa mismong VIP. Ano ko? Or baka talaga sobrang daming pera na itong VIP na to, no? Niisip ko dami niyang pera. Yung tipong parang siguro ayaw niya na dun sa asawa niya. Tapos siya na yung kumamkam nung mismong pera nilang mag-asawa. Or baka wala talaga siyang asawa pero career woman siya kaya ang dami niyang pera. So parang barya na lang sa kanya yung 1,000,000 petot. Alam mo yun? Pwede ba ako mag-apply? Oo, para makatanggap din ako ng 1,000,000 petot. Pero hindi bilang macho dancer, ah. Ano na lang ako? Sugar baby. Sugar baby yarn? Oo naman, ang hirap ng buhay ngayon. Kailangan ko na ng pera. Baka pwede maging sugar baby. Charot to darot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsywa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.